box of laptop HP, and i-unbox po natin ngayon. Okay. Actually, this is not mine. This is for my sister. Kaya lang, kailangan natin buksan para tignan natin kung okay ba siya bago ipadala sa Pilipinas. Diba? So, this is it. Buksan natin kung okay. Kasi guys, dito, bago ipadala, kailangan makita kung okay siya para pwede siyang ipalit just in case may defect. Ganun dito. And this is actually my 1-year warranty. Oh! This is white para dumihin. Actually, hindi na yung kulay niya. And yes. May mga manual siya. Saka na natin basahin. Turbo. Buksan muna natin ito. See? It's a 14 inches laptop. And HP. Buksan natin. Ano ba? Para makita yung mga laman. Power. Mabilis siya. Because tignan natin yung laman. Ryzen 5 3500 with Radeon Vega Mobile. Meron siyang graphic card. Then my memory is 4 giga, 64-bit operating system. This is ito equivalent po ng i5. Okay. Yan na yun. Sige na. Sis, mabilis to. So, yan. Wala pa siyang internet. Pasok po muna natin yung wifi. Pero mabilis. Ganda lang dito guys. Pag ikano mo siya, kahit kita pa rin yung monitor niya. Maliwanag. Screen. Tapos yung sounds din niya. Malakas. Tapos yung battery niya. Up to 13 hours lifetime yung battery niya. Mahaba-haba.
Aside from that, bumili na rin ako ng order ko sa para hindi masyadong mag-init ba yung ating ano. At kailangan ko natin ito. Cooling fan, notebook cooling stand, notebook stand and cooling fan. Kailangan ko talaga ito para sa mga laptop natin para hindi siya masyadong mag-init ba pag ginagamit. Yun. Ito siya guys. Parang hindi siya masyadong mag-init. Ito siya. Hindi rin patayo. Then, laptop. Ayan. Isa. Ayan. Ayan siya. Dalawa. Ayan. Let's connect this. Para okay. Ayan. Hindi siya. Hindi siya maingay. Yung fan hindi siya maingay. See? Ayan siya guys. Dalawa yung ano niya. Fan. Para hindi ganun kainit. Masyadong masira kasi yung madaling masira yung laptop lalo pag matagal ginagamit tas mainit pa. Kailangan ito. Ayan. And this is it. That ends my unboxing. Salamat po.